kagising ko lang. And naliligo pa kasi tito ko, kaya di muna ako maghilamos pag-morning routine. Pero mag-morning routine. So, I forgot to tell you and I introduce myself. May isa pa akong cat, which is Max. Ayan si Max, guys. Yan siya, guys. Cute. Kaso bawal ako kumawak ng pusa kasi tingnan niya naman. Kalmot yan ng kuting namin dun. Pero hintayin na lang natin yung tito ko kasi naliligo siya para sa work. Yeah. By the way, guys, good morning. It's already 6:20 in the morning. Maaga ako nag-post kasi wala akong magawa. Hintay pa tayo. Maghihintay pa talaga tayo. Hindi ko napapakita yung slur na nakalat. Ayan, maghihintay lang tayo. Tagal. Sige guys, ito 2 times speed ko muna. Tagal. So guys, baka naubos yung time ko kasi hanggang 18:56 lang. So, ikakat ko muna kapag tapos na siya maligo. Sorry pala kung malabo yung camera. Ayan lang guys, mag-morning routine. Diyan lang kayo. Kamahulog. Ihilang ako guys. Okay, let's go start. Okay. Tung ka mo, malalagyan ka ng sapon eh. Tunga kayo! Okay, let's go. Basta na natin. Tutut pa siya tayo. So guys, magtututbrush na tayo. Ito yung time speed natin.
Okay, tapos na tayo dito sa CR. And maybe tapos na tayo mag-morning meeting kasi yung breakfast na yun, mamaya pa yung 8. So, practice ako ng outro ko. Yung sasabihin ko kasi ko rin alam kung ano sasabihin ko. Sorry kung mahina boses ko kasi may mga natutulog pa. So, yun na for today. I hope you enjoyed the video. Make sure to like, subscribe, and click the notification bell for more videos. And maraming salamat po sa pananood. Bye!